Ay mga paps, yung vlog natin ngayon about sa pag-repair ko ng pulsar gauge ko. Ayun, pagbukas ko yun, may nakita agad ako. Pagbilangin mo yan, 1, 2, 3, 4, so ika-apat. So ayan, kailangan i-figure out saan dyan, saan sa pin ng mga yan. Ayan, nakita ko yan na. So ito, paano ko siya na-detect? Ginamit ako ng tester para makita ko ano, na tawag dito. Para sure na yun yung linya. So ayun, ito iniinang ko na magja-jumper ako from ano to board papunta na sa socket sig. Ayun, para mas ano hindi na dumikit sa board, or basta para sa akin yun yung pinakamadali kasi hindi naman ako expert, first time ko ginawa to. So ayan, ayun medyo nanginginig pa sa hinang-hinang, pero sana sana successful yung DIY natin. Oh, yun. Ano na. Ayan. Ayan na yung jumper natin. Sana hanapin natin yung socket. So, yan. Tester ko, mamarahin lang. Shopee lang nabili. Ayun. Testing ulit. Kung yan. Uy, yun. Yun nga. Tapos after nito, ayun. Kabit natin sa kotse. And then, ayun. Subukan natin. Ayun. Guys, diba na-trace na natin yung ano, yung ito, diba na-trace ko na siya. Tapos ayun, nag-ano ako dun, what do you call this, nag-jumper. Tapos ayun, lagyan natin ng fuse para safe. Ayan, putol tayo dito, putol. And then sana gumana na. Ayan po, parang ganyan. Tapos ano natin, syempre electrical tape. Ayun. Tapos ito, itatap natin kung saan yung putol. Ayan, yung socket, doon tayo magtatap. Ayun. So ayun guys, dito na tayo sa B14. Ito yung yung tawag nito, yung putol. Ayan, na-trace ko rin doon. Tapos yun, ito yung socket niya. Ayan, testing natin. Hindi naman yung papasok pag hindi kanya. Ayan siya nga. So instead na dyan tayo mag-iinang, kasi baka baka hindi na masaksak na maayos, dito na lang tayo ayan, number 4, ayan, mag-splice na lang ako dyan. Ito. So yun, balikan ko kayo, focus muna ako. So ito na guys, nakatap na ako sa number 4, ayan. Tapos ayun, yung fuse natin na tape na rin. Tapos ayun, i-tape na rin to. Tapos ayun, saksakin testing, sana gumana na yung speedo. So yun guys, ito number 4. Dapat may tester kayo para alam nyo kung saan dyan. So ito, kanina tinester ko, diba? Ayan, dyan yung number 4 nyan. So ayun, kasi number 4 sunog. So yun nga, sa sakit tayo magdiretso. Actually tapos na, gumana na. Last time kasi hindi ko na na-video kasi hindi ko naisipan i-vlog. Sensya na pala sa Nismo, hindi origyan, na nabili ko siya, ganito na. So yun, baka may haters na naman dyan. So ayun, binuksan ko lang ulit para ipakita sa inyo. Ayan, kasi minsan maliit lang na naman na bagay, hindi naman sunog yung board. So ayun, magagawa natin paraan. So ayun guys, ibalik ko na ulit to. Gumana na, kinalas ko lang ulit. Gawa nga ng wala akong video dahil dyan, tungkol dyan. So yun, wala talaga akong oras, tatakbo ako bukas. Sobrang sinaglit ko lang to. Dapat kasi mas maganda kasi gumagana lahat eh. So yun, thank you. Ayan guys, ilalak na natin. Ayan, ayan, dapat wala ipin lumalabas. Ayan,
Subukan natin. Babalik yung screw, takip, and then saksak ulit. So ito guys, check na natin, gumagana. Ayun, tachometer gumagana. Baba lang. Pero dati pa kasi yung tachometer na yan, hindi ko alam issue. Dati pang ganyan. Kailangan natin malaman ngayon yung speedo kung gumagana na. Ayun! Putang ina! Gumagana na yung speedometer! Wow! Putang ina! Galing-galing ko! Kulang lang pala sa pa-idle ay okay na yung yung RPM, di na po yung bitik-bitik ayun. Shit, puta, ang galing ko talaga. Bukan natin kung ayan gumagana talaga speed sensor.